Kami sa ang lalaking mga bato dito, oh. Tingnan nyo. Yan. Sarap ng hangin dito. Hindi masyadong maginaw. Pero ano. Yan, oh. Ganda ng tubig. Lalakad po ang picture sa tabi. Picture ba kayo ba? Doon kami, oh. Yung mga kasamahan namin, andito. Manny Arada Vlog. Ate Presi Julio. Mary Ann Kahinta Vlog. Si Ate Jane na sa gilid, na una. Yan. Paagyan mo, anay, ho. Tapos na yan? Sige. 1, 2, 3. Dito pa rin. Dito pa. Diyan ka lang. Nandyan. Hindi ko makita. Sanjay Rawat Sr. Ayan, Sir Ate Presi is here. Picture taking. That's Ate Presi Julio. Sanjay Rawat Sr. Mega love shout out, sir. That is Mary Ann Kahinta, sir. Look at her. Sanjay Rawat Jr. Ay, Senior. Hello, Sanjay. Hello. Hello, Sanjay. Friend si Sanjay, oy. Oh man, doon ako lagi sa live niya eh. Nag-live ganit ko. YouTube lang ko kayo. Isa lang? Magandang dalawa. Magandang kuha mo. Kaya kinakuha mo bang ganyan? Oh, meron akong ano. Tingnan mo. Yan. Yan na yung ano mo. Yung ano ng cellphone mo. Para lalaki na ba? Ayun, picture ka. YouTube. Hindi ako ano. Ate, dito sa'yo. Sa'yo. Yan o. Yung building na yan o. Ate, ito naman o. Yung building na yan o. Dali. Mary, picture mo isa. Dali ni Duwata, Mary, mag-set lang ko ng ano. Hello! Good morning! Magandang hapon sa lahat dito sa Kuwait. Nagano ako na day off. Baka manok ka ولا حسيته ولا حسيت بالفرق. Gusto ko to ni oh. Hindi ko ay ko isabi ni namin. Ba't indugani, hindi pagpaigda ah? Pa rin, hindi makuha tanan. Okay lang. Nawala.
sa padugayan. Lugar may padugayan pa rin sa ano. Siya na-close. Gari ka sa kilid, hindi ko pagkuha sa front ni. Hindi ko pagkuha sa front. No. Oh, baby. Yaan mo sila. Ano kung bitin? Pagpaano nila? Nasip na. Oh, naglikaw tuloy sila. Na malayo ka. 5 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much guys for watching. Dito kami sa may ano, sa gilid ng dagat. Ayan o. Yan. Ganda ng view. Ano. It's Friday ngayon dito sa Kuwait. Kaya ano, day off ng lahat halos dito ngayon. Naka-live ka? Yan. Gamit man ako sa ano. 6 million people, mega love shout out. Ayan, 3 million. 6 million. Pero maganda sa picture ta dito. Isa mo cellphone gamita. Live na ako. Thank you for the likes, guys. Thank you so much. Marina boy. May binili ko. Tingnan na. Naka-live din yan? Oh. YouTube ka? Sa YouTube din ako. Sa YouTube din ako nag-live. Ayan. Kita mo naman yung dalawa. Oh. Pwede tayo mag-ano. Ano naman? Pwede tayo mag-picture. Oo. Ano ba din mo boy? Marcel. Maria. Ha? Ha? Iwan ko, ano ba? Wala nila, kawato na ito. Itong cellphone ba? Di na kawato? Dapat kami picture ako na naman. Ayan, 1, 2. Siyempre sila. 1, 2. Pag ginaw na ngayon pa. Since day off naman subong, are kami sa may marina. Ayan, ang mga upod ko. Si Mary, si Mane. Hello. Ayan. Simalimtan ako kung cellphone isa. Hindi ko may nag-program. Ano yun? Are kami sa may marina. Ha? Ano yan? Pero may yep. Hello. Tara na. Saan?
اسود والله. Ikot-ikot kami diri. Oh, mga kaupod, adto na. Biyaan ko nila. Yan. Isasama ko kayo guys. Punta tayo doon sa, mula kami doon sa malayong malayo na yan. Yan, nilakad namin. Papunta dito. Yan. Yan. Ayan ang mga kasamahan ko, oh. Ate Presi Julio, si Mary Ann Cahinta Vlog, Marian Arada Vlog, Ate Jane Cades channel. Yan, at saka si Juicy Remos. Yan. Oh, 3 million people, mega love shout out. Thank you so much for watching. 3 million people in the house, mega love shout out. Thank you so much. Yan, oh. Cute ng mut. Ay, si Kalap ba? Parang maliliit na mama, nag-ano sila. Hoy, may ano? May ano? May ano? Oh, may... Yan mo ba? Mabahol na ako. Pusa yan. Pusa! Pinapadede mo. Yung malansa, ito yung ano, oh, yung dagat. Dagat yan. Yung mga lumot ba? Siyempre nag-ano yung dagat puro Ayan, 44,000. Ay, Ang tawag 44,000. dito yung 44 million people in the Pag house. mataho ang dagat, ang tawag dito yung, ano bang yun? Gahunas ba yung tawag doon sa Bisaya? Gahunas yung bang? Nagalotay, nagalotay. Kanay miyaw, oh. 50 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Wala eh. 1 million in the house. Salamat po. Hello sa 1 million viewers. Hello! Hi, 50 million viewers. Thank you. Okay, 44 million people in the house. Mega love shout out. Thank you. Salamat po sa mga viewers. Oh, may 2 million na. Oh, 50 million. Salamat po sa 2 million in the house. 50 million viewers. Ay, kubrahin nyo na, kubrahin nyo na. Viewers lang yan. Pala na. Ayan. Mag-ingay kayo sa 0 million people in the house. Mega love shout out. Yan. Huwag kayo daw mag-swimming. Thank you so much for watching. Mary, 5 million people. Mega love shout out. Thank you. Million na viewers. Thank you. Lahat vlogger eh. Sanjay Rawat. Kabilang ano, Wonderland. Kabilang sisay. Ang dami din Pinay dito. Yan.
Yan, 2 million people. Ayan, oh. Mga lola. Hindi dapat dito tayo nagdala tayo ng pagkain. Malapit tayo dito. Yun yung sabi ko. Punta dito kasi kasi marami tayong time. Kung nagluto sana kami, sabi ko ng manok kanina. Siyempre, nagbili sana sa city ng nakot ko. May ano na para magkain ka. Baka mamaya magbili ka dito, madubli pa. Pagpunta mo dun, gutom ka pa, madubli pa. Marami ang pera dito kung bibili. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Bye. Bye. Bye.